elektro. Hanapin to. Wow. Kailangan mo yan mo. Hi, Brian! Oh, ikay pala, kaya biyak lang. Hi, Brian. Hi, Brian. Sigurado? ¿Por qué Waria din yung abi? Ano ka ba? Hindi talaga yung buhay eh. Oh, malapit na ako man pala. Naniwala na naman. Wow! Hello! Hello! Kaya biyasang manukle. Wah, Odeng, ating kabayaran. Wow. Kailangan mo yan mo. Abala mo munang beses sa talin namin. Paman. King nano paman. Sabi na kasi, siguradong masugat ko taliri. Lalaking hindi? Ito ba ang tinatawag nilang raas? Raas ba to, Mike? Okay, at ikaga magkano mo gan? Ayun na! Bayaran na pa yung utang mo! Dos, alas 12, alas 2. Gusto ko nang naka. Galo na ka. Bili mo na ako. Nanong burida, tumbukan. Eh ako no, malurungan. Hello? Nung balo ko namang inapong yun. Good. Hello. Magbayad data. Sure nakakarin. Kailangan kong gawa ninyo. Hindi nagkasala. Nasinabi na bench! Kumpahin, kilala mo yung tagay? Ato na lang ko. At doon na lang ako. Sige, ito na. Ang sikat king kayang luluban na eskwela. Siya yung paborito ng bago. Nung balo ko namang inapong ginawa. First spiritual, tell me something about yourself. Good morning, sir. Guys, malamating kung akaliwan sa Bianca ka. Dapat may tuknang yung pamag-aral, itiyang makalutas yung kamangmangan.
tayo kumawa. Anong kapampangan ng nagbabar? Kaya kailangan ating mananaya. Mr. Spiritu, tell me something about yourself. Good morning, sir.